Kung may anak ka na nag-aaral, elementary man, high school o kolehiyo, kadalasan hindi talaga sila mahilig magkwento. Uuwi sila galing eskwela, kakain, papasok sa kwarto, at iisipin natin na normal lang ang lahat. Pero ang hindi natin alam, may dinadala na pala silang bigat na hindi nila kayang banggitin. Binubuli na pala sila sa paaralan. Hindi lahat ng bata marunong magsabi kapag nasasaktan. May takot na baka lumala ang mangyari. May hiya na baka sabihing mahina sila. At may iba pa na pinipiling manahimik dahil akala nila lilipas din. Hanggang sa hindi na pala, hanggang sa unti-unti silang nauubos. May mga magulang na nagugulat na lang isang araw. Hindi nila inaakalang ganun na pala kabigat ang dinadala ng anak nila. Hindi nila napansin ang mga senyales at ang katahimikan pala ay sigaw na ng tulong. Doon na lang nila nalalaman ng lahat kapag may nangyaring hindi na maibabalik. Minsan, nagsisimula ito sa simpleng pagbabago. Ang dating masayahin ay biglang tahimik. Ang dating palabiro ay madaling mairita. Ayaw na pumasok sa paaralan at talagang may dahilan. Masakit ang ulo, masakit ang tiyan, pagod daw. Unti-unting nawawala ang gana sa pagkain. Nahihirapang makatulog at mas pinipiling mapag-isa. May mga pagkakataong binababa na rin nila ang tingin sa sarili. Maririnig mo sinasabi nilang wala silang kwenta, na parang kasalanan pa nila kung bakit sila tina-target. May mga pasa o sirang gamit na hindi maipaliwanag ng maayos. May mga gabing tahimik lang sila pero ramdam mong may mali. Bilang magulang, mahalagang makinig. Hindi para manisi, hindi para mangaral agad, kundi para umunawa. Minsan ang kailangan lang ng anak ay maramdaman na may kakampi siya, na may uuwian siyang ligtas, na may magulang na hindi siya huhusgahan. Hindi natin kontrolado ang lahat ng nangyayari sa labas ng bahay. Hindi natin kayang bantayan ang bawat oras ng anak natin. Pero kaya nating siguraduhin na pag uwi nila, may handang makinig. May magtatanong ng, kumusta ka talaga? At maghihintay ng sagot. Huwag nating maliitin ang katahimikan ng mga bata. Minsan, yun na ang pinakamalakas nilang sigaw. At bilang magulang, mas mabuting makialam ng maaga kaysa magsisi kapag huli na ang lahat. May mga senyales na hindi sumisigaw. Hindi sila dramatiko, hindi halata, at kadalasan ay napagkakamalang face lang o normal lang sa edad. Pero sa mata ng sanay tumingin, malinaw ang mensahe. Kapag ang bata ay biglang nagiging sobrang behaved, doon nagsisimula ang alarma. Hindi na sumasagot, hindi na humihingi, hindi na nagrereklamo. Parang natutunan na niyang mas ligtas ang maging invisible kaysa mapansin. Ang katahimikan na ito ay hindi kapayapaan. Ito ay pagod. May mga batang sobra kung mag-sorry kahit wala silang kasalanan. Nauuna na ang sorry. Ibig sabihin, nasanay na silang sisihin ang sarili sa anumang masama. Sa loob nila, may boses na paulit-ulit na nagsasabing, kasalanan mo ito. Kapag ang bata ay palaging alerto kahit nasa bahay, mapapansin mo, madaling magulat, laging nakatingin sa pinto, laging nakikinig sa tunog ng cellphone. Ang katawan nila ay parang laging naghahanda sa gulo. Ito ay hindi pagiging nervyoso. Ito ay trauma na nag-uugat na. May mga batang nawawala ng interes sa mga bagay na dati nilang mahal. Hindi dahil nagsawa sila, kundi dahil ang saya ay parang luho na hindi na nila kayang maramdaman. Kapag naputol ang emosyon, madalas senyales iyon na sobra na ang bigat. Mapapansin din sa paraan nila ng pagsasalita. May mga bata na nagsasalita na parang matanda. Sobrang kontrolado, sobrang maingat. Bawat salita ay pinag-iisipan dahil baka gamitin laban sa kanila. Natuto silang magsalita hindi para magpahayag, kundi para makaligtas. May mga senyales din sa katawan. Pananakit ng tiyan na walang dahilan, madalas na hilo, paulit-ulit na sakit ng ulo. Kapag paulit-ulit at walang medikal na paliwanag, madalas ang pinanggagalingan ay emosyonal, hindi pisikal.
At minsan, makikita mo ito sa maliit na desisyon. Ayaw na nilang mag-try ng bago. Ayaw na nilang magkamali. Takot na takot silang mapuna. Dahil para sa kanila, ang isang pagkakamali ay hindi lang pagkakamali. Ito ay panibagong sugat. Ang trained eye ay hindi naghahanap ng ingay. Hinahanap nito ang pagkawala. Pagkawala ng boses, ng sigla, ng tiwala sa sarili. At kapag nakita mo ang mga yon, hindi mo na kailangang maghintay ng kumpirmasyon. Dahil ang batang binubuli ay hindi laging umiiyak. Minsan, natuto na lang silang maglaho habang gising. Kapag ang bata ay ayaw talagang magbukas ng bibig, hindi ibig sabihin wala kang magagawa. Ibig sabihin lang, kailangan mo magmasid imbis na magtanong. Ang mala-detective na hakbang ay hindi paniniktik. Ito ay pakikinig kahit walang salita. Magsimula sa oras, hindi sa tanong. Obserbahan kung kailan sila pinaka-komportable. May mga batang hindi kayang mag-open up sa harap ng mesa, mata sa mata. Pero kapag naglalakad kayo, naglilinis, nagluluto, o nasa sasakyan, doon lumuluwag ang loob. Ang trained parent ay hindi biglang nagtatanong ng, may problema ka ba? Kundi nagbibigay ng espasyo kung saan pwedeng may lumalabas. Pansinin ang pattern, hindi ang isang eksena. Hindi ka detective sa isang araw lang. Tingnan kung may pagbabago sa oras ng tulog, sa ruta pa uwi, sa bilis nilang pumasok sa bahay. Kapag may iniiwasan, may dahilan. Ang katawan ang unang nagsisinungaling kapag ang bibig ay tahimik. Makinig sa mga biro, hindi sa reklamo. Maraming bata ang nagsasabi ng totoo sa anyong pabiro. Isang half-joke na, ayoko na sa school o nakakapagod makisama ay madalas mas totoo kaysa isang seryosong sagot na okay lang ako. Ang trained ear ay marunong huminto at tandaan ang mga ganitong linya. Obserbahan ang social circle, hindi ang cellphone. Hindi mo kailangan buksan ang messages nila. Sapat na ang malaman kung sino ang unti-unting nawawala sa kwento nila, sino ang hindi na nababanggit, sino ang dati laging kasama pero bigla parang hindi na umiiral. Ang pagkawala ng pangalan ay minsan mas mahalaga kaysa mga salitang naririnig mo. Pansinin kung paano sila nagkukwento tungkol sa ibang tao. Kapag ang bata na palaging sinisisi ang sarili kahit malinaw na hindi nila kasalanan, may natutunan silang maling aral sa labas ng bahay. Kapag lagi nilang iniintindi ang nararamdaman ng iba, pero hindi ang sarili nila, may nagtitrain sa kanila na maging tahimik. Gamitin ang third-person approach. Minsan, mas madaling magsalita tungkol sa iba kaysa sa sarili. Isang istorya sa balita, isang eksena sa pelikula, isang hypothetical na sitwasyon. Kapag nag-react sila ng sobra o biglang tumahimik, doon ka makinig. Hindi mo kailangang sundan ng tanong, tandaan mo lang. At higit sa lahat, huwag magmadali sa solusyon. Kapag naramdaman ng bata na ang bawat piraso ng impormasyon ay mauuwi sa sermon o gulo, lalo silang magsasara. Ang tunay na detective ay hindi agad humuhusga. Nagtatala lang muna sa isip. Hindi mo kailangan salakayin ang privacy ng anak mo para malaman ang totoo. Kadalasan, ang totoo ay kusa ng lumalabas kapag naramdaman nilang ligtas ang katahimikan sa tabi mo. At kapag dumating ang araw na magsalita sila, even kaunti lang, dun mo malalaman na tama ang ginawa mo. Hindi ka nang himasok, nandun ka lang. Kapag napatunayan mong may nambubuli sa anak mo, hindi na sapat ang pag-aliw lang. Dito na pumapasok ang papel mo, hindi lang bilang magulang, kundi bilang tagapagtanggol ng karapatan. Ang una mong hakbang ay huwag magpadala sa galit. Ang galit ay sandata ng bully. Ang kailangan mo ay malinaw na ulo at matibay na tindig. Tulad ng isang pulis, magsimula ka sa pagbuo ng facts. Hindi haka-haka, hindi chismis. Tahimik mong kinakausap ang anak mo, hindi para pilitin siya magsalita ng buo, kundi para kumpirmahin ang mga detalye na handa lang niyang ibigay. Kailan nangyari? Saan? Paulit-ulit ba? May saksi ba? Hindi mo kailangan ng buong kwento agad. Kailangan mo lang ng pattern. Kasunod nito, iniipon mo ang anumang pwedeng magsilbing ebidensya. Mga screenshot kung may cyberbullying, mga sirang gamit, mga petsa kung kailan ayaw pumasok sa school. Kahit simpleng tala sa notebook ay mahalaga. Dahil sa oras na humarap ka sa paaralan, ang dala mo ay hindi emosyon, kundi record.
Pagpasok mo sa eskwelahan, ang kilos mo ay parang huwes. Hindi tulad ng magulang na naghahanap ng gulo. Hindi ka nagtataas ng boses, hindi ka nang aakusa. Direkta mong inilalahad ang mga pangyayari at malinaw mong sinasabi na may nangyayaring pang-aabuso at inaasahan mong sundin ng paaralan ang kanilang child protection policy. Kapag malinaw ang tono mo at alam mong may proseso kang sinusunod, nagbabago ang takbo ng usapan. Mahalagang iparamdam mo na hindi ka lang nandyan para magreklamo, kundi para siguraduhin hindi na ito mauulit. Itanong mo kung ano ang konkretong hakbang ng paaralan. Hindi pangako, hindi we will look into it, kundi aktual na aksyon at timeline. Kapag may follow-up meeting, hinihingi mo. Kapag may written report, binabasa mo. Kasabay nito, tinuturuan mo ang anak mo ng malabatas na mindset. Hindi para matakot, kundi para tumatag. Ipinapaintindi mo sa kanya na ang pambubuli ay hindi normal, hindi biro, at lalong hindi kasalanan ng biktima. Tinuturuan mo siyang magtakda ng malinaw na hangganan, yung simple, diretso, at hindi mapanghamon. Ang bully ay umaasa sa takot at katahimikan. Kapag may kaunting liwanag, umaatras yan. Para hindi na maulit, hindi sapat ang isang beses na aksyon. Tuloy-tuloy ang pagmumonitor, hindi sa paraan ng paniniktik, kundi sa paraang presensya. Alam ng anak mo na kapag may nangyari ulit, hindi siya mag-iisa. Alam din ng paaralan na may magulang na alerto, maalam at hindi basta-basta. At kung dumating sa puntong hindi gumagalaw ang sistema, doon mo na gagamitin ang mas mataas na antas ng proseso. School Division Office, legal consultation, o mga ahensyang may saklaw sa proteksyon ng bata. Hindi ito pagbabanta. Ito ay pagpapaalala na may batas, at ang batas ay hindi lang para sa papel. Ang tunay na malapulis at malahuwes na approach ay hindi marahas. Ito ay tahimik, matatag, at hindi umaatras. Hindi mo tinuturuan ang anak mo na gumanti. Tinuturuan mo siyang hindi maging biktima habang buhay. Dahil kapag nakita ng bully na may sistema, may ebidensya, at may magulang na marunong lumaban ng tama, doon kadalasan nagtatapos ang pang-aabuso. Hindi sa sigawan, kundi sa hustisya.